Magdadala tayo guys. Guys, welcome to my YouTube channel. At for today's video ay pupunta tayo sa Danawan kasi anihan na ng palay. So let's go, papakita ko sa inyo. Guys, anihan na. Kamano ka magapas? Tatry tayo mag gapas ng palay. Oh, yan, naka-uniform na tayo. Punta na tayo dun. Para i-try natin.
Yang kunting walat. Guys, merienda daw. Sulit like tayo. Kakayanin natin. Guys, oh my God. Sobrang init. Grabe. Tirik na tirik yung init niya. So, ayan. Talagang anihan ngayon kasi pamarso na naman. So, ayan. Punta tayo dito sa isang bata. Meet my lola. So, ayan. Mga bata pa lang ay talagang tinuruan na. Ako lang siguro ang hindi natuto ng bata. Ayan. Jackie, ilang taon ka na? 9 years old. Sabi na, hi! Hi ka muna. Mag-hi ka muna. Ganun. Hi! Dali na, oh! Hi! So, ganyan tamang pag-ani ng palay. Mano-manong pag-ani ng palay, ganyan. Diba? Mas magaling pa sa akin yung bata. Ayan. Sa lawak ng Danawan. Sobrang tarik na init. Ayan. Maganda siyang itry, guys. Saya dito. Ayan. Ayan. So, guys, ayan na yung naani. Wala na. Kasi ayan, may makikita kayo, may mga nakatambak na mga palay. Yan. Yan. Tambak yan. Tinatambak yan nila. Mamaya papakita ko sa iyo kung paano ihiwalay yung mga butil ng palay. May gagamitin kami na makina para paghiwalay yun yan. Mamaya papakita ko sa inyo yun, guys. Isa pa. Bo, dali na. Isa na lang. Air-team na. Isa na lang doon na. Dali na, isa na lang doon. O, maggapas ka lang doon. Dali na. Saan? Dito. Yan, dito. Pag nagapas ka man, magtabot-bot ka sa kabot. Dito mo kabot na muro mo. Ayun na, nakikita niya na yun, yung makina yun na yun ang gagamitin sa paghiwalay. Ang tawag sa Bicol doon yung paggilik ng palay. Yanil! Lanel! Meet Lolo Anel, siya po ang ating operator. Mamugin pa yan, partida. Mapandar na. Oh, meron ka na. Ika dyan. Piniti ka kaya. Yan. At dahil gusto ko pong maranasan, sinubukan ko pong paandarin ng makina. Okay. Hindi mo pa ka na ikot. Dapat magpupwede na ilaw. Ang ito! Layo yan. Madana na tayo, guys.
mga tira pa. Pero naka-ready na yung tawag namin dyan ay tracer. Siya ang magiginik ng palay. So ngayon, mamaya guys, papakita namin yan sa inyo. Hindi pa tapos yung mga palay, hindi pa tapos anihin. Kaya magapas na ang mama ini. Hala dyan, nagpusing na po. Ayun na, okay na. There's a manok. Nakapli na yun. Guys, so menu. Bumaba lang. Abot ko lang. Kadibdib ko lang, oh. Kadibdib lang. Aray ko. Ay, kabayo. Ay, upo-upo muna tayo guys kasi hindi pa sila tapos. Hindi pa sila tapos maggapas ng palay. At dahil po nandito na rin naman tayo, ay di naman magpa-picture na. So, ayan guys, oh. Abot na abot ko lang. Seryoso. Ayan. Ito yung naupuan ko. Abot na abot ko lang siya. Abot ko lang yung buhay. Seryoso ta. Ayan. Abot na abot ko lang. Diba? Hindi ako nagjo-joke. Kita nyo naman. Tayo lang ako. Yan. Dito sa bukid, abot na abot na. Hindi ko magpapakahirap kunin. Abot lang namin. Fresh air pa dito. Yan ang palay. So yan, pwede ka magbuko. Kung gustuhin mo, madaming bunga. Buko tayo. Guys, tara na. Ito na kayo sa probinsya Banirahay. Kasi lahat dito fresh. Tapos, dito nyo mararanasan yung fresh air, fresh lahat. Lahat ang kukunin nyo, mamimitas pa kayo sa buko. Tapos yung mga buko dito, mapababa lang. May ibang parte na matataas, pero dito, mababa lang. Tanggalin naman sikat eh. Ay, nagtatagas. Gasolina yan, oh, kaprudo. Ano yan? Langis. Langis. Ay, nagtatagas, oh. Nagpagas, oh. So, ayan guys, hindi natin matatapos yung video kasi nga yung makina ay nagloko. Lumuwag daw yung sa gasket. Oo. Tumatagas kasi yung langis at mauubusan siya ng langis. So, hindi yung pwede. So, ayan, kaya naghinto muna kami. Hindi ako makakapagpatuloy mag-video ngayon. Kasi kailangan pa namin siyang, yung gamitan ng LC para pahanginan. Tapos, para ilipad yung mga
yung mga dahon-dahon ng palay, tapos matira lang yung mga solid na palay na may mga laman. And then, ang gagawin na lang ay itatambak na lang yung mga palay na nakatambak. Hindi mamaya umulan, so hindi siya mabasa. Nakakalungkot guys, hindi ko mapupul yung video ko ngayon. Pero naipakita ko naman sa iyo na experience naman natin kung gaano kahirap yung pagsasaka, yung pag-aani ng palay. Ayan. Ayan, time na. Money. Ayan, naghihintay na yung pera. So, ayan. Yung iba, sila Mama Amy, yung lola ko, kaya patuloy pa lang sila sa pag-ani ng palay kasi hindi pa tapos. Sa lawak ba naman ng danaw na kailangan maani lahat yung palay. And then, so ayan guys, ang aking video na maihahantog sa inyo ang buhay probinsya. Anihan na, masayang buhay. So ayan po, sana po ay nagustuhan niyo ang aking munting video na ginawa para sa inyo. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa next video na gagawin.